Ah! Ayan o. Yawa. Padalawang balik na to. Paspas. Sakit sa hita. Paahon. Ay. Yala. Hirap umahon. Hirap. Ay, makabiling almusal. Bibili ako ng tamis at saka gulaba pang almusal. Pagod. Ay, yawa. Paahon to, pabalik. Bigat. Nandito yung bilihan. Shortcut tayo. Counterflow. Yun o. Release ng train. Train to Busan. Grabe. Ay, dito yung bilihan ng tamis at gulaba. Dito. Yeah. Parking natin yung ating Ferrari. Yan. Ayun, nakabili na ng tamis. Ito yung lagi kong kinakain dati. Bilao. Ito. Mayroong sausawan na gulaba. Winat makapag-almusal at makatulog pagkakain. Alright. Pinawisan din ako. Sakit na mahita ko ah. Yawa. Daming sasakyan. Naligaw ako ah. Hindi ko nakuha yung dinaanan ko kahapon nung nag-jogging. Ibang way. Yawa. Napalayo. Aha. Pastilan. Hi. Ito na. Nakarating din. Ayan. Dito na tayo. Mga busy, mga bayi. Ay, makaakyat pa kaya ako? Lambot na. Ayun. Ay, akyat tayo. Akyat ang Ferrari. Ay, brum brum. Ayan na naman yung ano,
Ang Pilipino, alam niyo, mag-isip at saka. Wala mang kausap. Wala namang Ikaw, sarap. kausap yun, no? Sinapian na naman. Punta mo Yusuf at Shadi. Dapat lang banggalan na yan, ang Pilipino. Minuman na Elvis, minuman na Jis Kasiyat at saka. Elvis na ba, Pilipino? Ako, wala mo sa Inabutan na naman si Negro. Sige, ngawa na ngawa. Tuwing umaga may sapi ah. Ayan. Oh, lamig. Init lamig. Init lamig. Oh. Bihis mo na. Kakain. Ayan ang sinasabi ko. Tamis. Ayan o. Sausawan. Bulaba. Alright. Dagdagan natin to ng maghiwa tayo ng pipino at saka sibuyas at sili. Sarap yan. Combination. No? Ayan, oh. Tapos with matching coffee with milk. Kaya tea with milk. Oh. Yan oh. Lami. Malutong pa. Mamaya makunat na to. So, let's eat. Guys, I have here tamis in sliced cucumber and onions, gulaba with tea, chai. Ayan. Chai with milk. Meron siyang evaporada. Pang chai talaga na evap. Tsaka meron tayong olive oil. Yan. Ganyan yan. Oh. Lami yan. So, let's try the first bite. Puni tayo dyan. Sausaw natin dito. Sausaw lang yan dyan. Ganyan, oh. Wow. Sabay subo. Pipino, sili, kuwan pa, sibuyas, di ba? Ah, sarap eh. Ngayon lang ulit nakakain ito ah. No. Sausaw. Subo. Laglag pa. Pipino. Sili. Sibuyas. Doon yung pagkain nito. Sarap no ano. Sausawan mayroong olive oil. Pwede. Kain muna ako ha. Kain. Kain tayo mga besi, mga bay, mga uragon. Special almusal. Buko. Lago na. Sibuyas. Sarap. Yan o. Wow. Ubusin ko to talaga. Tutumba ko to. Oh. Meron tayong ditong olive oil eh. Pampadagdag ng flavor.